Hello guys! Welcome back to my channel. So for today's video, isi-share ko sa inyo yung magiging experience namin sa Nido Palawan. So before anything else, ipapakita ko muna sa inyo yung mga beaches and islands na pupuntahan namin dito sa tour package na pinili namin, which is the Tour A and Tour C. Ano nga ba yung mga yon? So para malaman nyo kung ano yung mga yon, and then the inclusions of this package, kung anong travel agency, saan kami nag-avail ng package, or lahat ng details about this package. Malalaman nyo yan guys kapag pinanood nyo tong video na to hanggang huli. So, let's go guys and let's start exploring Nido Palawan. Let's go! So ito na, no, English speaking dapat. Okay. Yes. So we have now arrived at Puerto Princesa. Yeah! Yeah, say my name. Woo! No! Yeah! Bakit ba tutok sa mukha? Oh! Picture mo na. Video! Okay guys, welcome back to our channel. So now we are here in Hidden Beach! Yeah! Beach is by the beach! Nakita na namin ang hidden beach. Yeah, nakadiscover na namin ang Hidden Beach. So hindi na siya hidden! So hindi na siya hidden. It's revealing beach. Reveal! Malayo pa. Ayon kay Kuya, malayo pa daw tayo. Malayo pa! Back of the rock. Oh, back at the rock. Okay. Back at the Gonna rock the rock! Rock the rock! Yeah, rock and roll! Ayun na nga mga home
Okay, so guys, don't forget to leave a like, subscribe, and share this video for more info. Yeah! Ciao, ciao! sa inyo yung itsura ng Matinloc Shrine kasi mas pinili ng mga grupo ko na mag-snorkeling na lang na-addict sa snorkeling na kahit ang sama ng panahon, maulan, sobra. Pero masaya pa din naman. So, ayun guys, 100 pesos pala yung entrance fee doon sa Matinloc Shrine. And then, yung package na pinili namin, it's 4,589, and then the agency is the iCheck Travel Agency Budget Travels. So, I'm gonna put in the description below na lang yung link ng Facebook page nila so that if you're planning to go on a vacation in ELNIDO Palawan, you can message them anytime. Very responsive naman sila sa inquiries, so hindi kayo mahihirapan. Yung tour package kasi namin, it's from July 24 to 27, 2019. And then, nakakuha kami ng seat sale na 2,000 pesos back and forth na yon sa AirAsia. So, kinuha na lang namin dun sa agency is the tour package. So, separate yung airfare namin. And then, pero pwede rin naman kayong magpabook sa kanila ng airfare and then the tour package para all in na lang. Wala na kayong iisipin. Pero for me kasi, mas okay na mag-separate kasi minsan nakakakuha ka ng seat sale from AirAsia, Cebu Pacific, and other airlines. Kasi, madalas kasi silang mag seat sale promo. So, ang gagawin nyo lang is bantayan nyo lang siya lagi para hindi kayo mahirapan na mag-book ng mas murang flights. Ayun. So, guys, dun sa package, kasama din yung transportation namin doon. Yung van, it's from, back and forth yun guys ha, from PPS Airport to hotel and then hotel to PPS Airport. Yung hotel guys, kasama na siya doon sa package. And then, yung hotel kasi ang provided lang nila is yung, syempre yung room. Tapos, yung kama, kumot, pillow, and then CR, meron sariling CR yun. And then, maganda naman yung room nila, air condition. So, very comfortable kayo matutulog. And then, sa CR nila, meron kami nakitang sabon. So, siguro provided nila yun. Pero yung shampoo, wala. So, hindi naman siya magiging problem. Kasi, meron convenience stores sa baba ng hotel. So, hindi kayo mahihirapan. And then, yung towel, guys, hindi nyo na kailangan magdala. Kasi, meron nang doon sa hotel. So, hindi na makakadagdag doon sa bagahe nyo. And then, yung hotel, malapit lang siya doon sa port ng ELNIDO Palawan. So, siguro 3 to 5 minutes walk lang, nandun na agad kayo. So, maganda siya kasi malapit lang. And then, yung tour package na pinili namin is the Tour A and Tour C. So, yung Tour A kasi na yung Tour A na kasama dun sa package na dapat pupuntahan is the Big Lagoon, Shimizu Island,
Seven Commando Beach, Papaya Beach, Secret Lagoon, and then the Ipil-Ipil Beach. Ang sa touristy naman, Helicopter Island, Secret Beach, Hidden Beach, Talisay Beach, and then the Matinloc Shrine. So, hindi kasi namin siya napuntahan lahat. Kasi diba nakita nyo din naman dun sa mga videos na pinakita ko kanina na hindi namin napuntahan lahat. Kasi nga, due to bad weather. Yun. So, medyo masama kasi yung panahon nung time ng punta namin. So, bale, uulan, titila. So, yung langit pa, sobrang dilim. So, hindi namin talaga napuntahan yung iba kasi nga sa alon, mahihirapan kami kaya hindi na lang talaga pinuntahan. Pero guys, sobrang sulit naman yung package na pinili namin. As in, na-enjoy pa din namin siya kahit nakakapanghinayang na hindi namin napuntahan lahat. Pero, enjoy pa din naman. Ayun, guys. So, ayun. Dun sa package, guys, kasama na dun yung free buffet lunch namin ng Tour A and Tour C. Kasi, one day yung Tour A, one day din yung Tour C. So, 2 days na libre yung buffet lunch namin. So, ayun guys. Kasama din doon, free din yung paggamit ng snorkeling gears, ng swimming vest, and then the environmental fees and entrance fees. So, ang nakahiwalay lang is yung entrance fees ng Matinloc Shrine na which is 100 pesos. Ayan. So guys, kasama na lahat siya doon sa package. So, ang poproblemahin nyo na lang is yung breakfast and dinner nyo sa stay nyo sa Nido Palawan. And hindi naman siya magiging problem guys. Kasi doon sa hotel, sobrang yung mga katabi niya, sobrang daming kainan doon. So, masasarap pa. Na halos lahat gusto niyong kainan pero, you know, budget-friendly travel. So, hindi niyo mabibili din lahat. Then, madaming mga souvenir shops doon. So, hindi kayo mahihirapan na bumili ng pampasalubong sa families and friends. So, ayun lang guys. And I hope that you like this video. And kung may mga katanungan pa kayo, huwag kayong mahihiyang magtanong sa akin. Just comment on this video. And then, don't forget to like, share, and subscribe to my channel. And hit the bell button below so that you get notified on my next video. So, ayun lang guys. And thank you for watching. And see you on my next video. Goodbye guys. God bless you all.